Ilang buwang pinag-aralan nila Tio Raul ang mga galaw ng unang uri ng gabunan. Sinusuri din nila kung naalintana ba ito sa pagkawala ng kanilang sinasandalang hukluban noon. Base kasi kay Mang Omar, 6 umano ang unang uri ng gabunan na nasa kabukiran ng Zamboanga. Ang 2, nasa bukiran ng Dapitan. Ito yung magkapatid na ubaning gabunan. Wala naman umanong iba maliban doon. Bali 8 lahat. Walang nagtangkang pumasok ng Cotabato dahil ito ang lugar nila Tio. May nalaman ba si Mang Omar bukod doon? Ilan na umano ang nabiktimang tao ng mga unang uri na yon? Kadalasan sa mga nabibiktima, yung mga gumagala umano sa gubat na dayo na taga-ibang isla. Walang-wala lamang ako nun. Hinahayaan ko lamang sila. Sila'y mga biyasa sa gubat eh. Samantalang ako'y mag-aantay na lamang kung anong sasabihin ni Tio nun. Pero ayon sa kanya, mahirap umanong patamaan ng palipad hangin ang mga unang uri ng gabunan. Malalakas umano ang mga kabal nito, kahit pabarang. Dahil nilikha talaga ang mga gabunan na may malakas at matibay na pangangatawan. Posible ko umano na magamit ang aking karunungan, pero dapat ay sa kanan, hindi sa kaliwa. Naniniwala naman ako kay Tito. Malawak ang saklaw niya sa mga kalidad ng mga aswang. Maliban pa diyan, may mas marami siyang alam sa kung anong dapat gawin. Dahil nga kay Tia si Coronon. Maging ang naunang angkan namin na nakasama nila ng mahabang panahon. Siyempre ako noon ay patuloy sa pagpapalakas ng karga sa kanan. Pero sa pagtitimbang ko talaga, lamang ang kaliwa. Para bang kinakain lagi ang karga ko sa kanan. Hindi kasi minsan nagkakabisa ang mga ginagawa ko. Sa halip ay mas mabisa pa ang karunungang itim. Isang beses nga ay pinagsabay ko ang 2 karunungan sa isang proseso. Alam niyo ba kung anong nangyari? Para akong binagsakan ng kidlat. Namanhid ang katawan ko at nabibingi ako noon. Yun bang parang may malaking kampana ang kumakalembang sa tenga ko. Tapos nawala ang pandinig ko. Yan ay iisip ko noon na bagamat magkasabay ang pag-aaral ko sa 2 panig. Pero hindi sila pwedeng pagsabayin sa iisang proseso. Pero paulit-ulit kong sinusubukan. Malay nyo, umubra diba? Di mas lalakas ako nun. Yung salamin naman, kable na baka lang pinalibot ni Tio nun. Yun bang silyadong-silyado? Tapos ay nilagyan pa ng kuryente para wala talaga makakahawak. Magpaganon pa man, hindi mapagkakatiwalaan kahit paanong gawin doon. Lalo na kapag dumating ang panahon na wala na ako. Siyempre, nakalubog na ang kalahati ng katawan ko sa lupa. Sa lahat ng pagkakataon, merong banta. Hanggang sa isang gabi noon, nagpupulong-pulong noon sila Tio. Lahat sila maliban na lamang sa mag-ina ni Mang Omar. Ewan ko ba kung bakit hindi ako sinali doon. Pero naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Naroon sila malapit sa katatayong bahay ni Mang Omar. Sa gilid lamang yon ng koprahan. Ayon kay Ka Franco, gumagala umano ang 2 gabunan sa kabukiran ng Cotabato. Hinala niya ay baka hinahanap nito kung sino ang pumuksa sa hukluban. Ang sabi naman ni Tio, tutugisin umano ito sa kung saan namataan. Tinawag naman ako noon ng Tio at ang sabi niya sa akin ay isasama daw nila ako. Nang sa ganon ay mapag-aaralan ko umano ang kahinaan ng unang uri na yon. Tumugon naman ako noon. Ayon sa kabuuan ng napag-usapan, 2 lamang daw yun at tiyak ay kakayanin namin. Lalo na at mas kabisado nila ang lugar.
kumpara sa dayong gabunan. Sa oras umano na mahuli, kahit na alinman sa dalawa, bubuhayin ito at ito ang magiging kasangkapan ko para pag-aralan ng maigi ang kahinaan nila. Maliban pa diyan, gagamitin din namin ito para tugisin pa ang ilang mga kasama. O hindi naman kaya, gagawing pain para lumapit sa amin ng mga kalaban. Sa susunod na araw na ang lakad namin nun. Dagdag ng tiyo ay hindi kami uuwi hanggang hindi nasusupil ang unang uri na yon. Sa gabing yon, wala akong sinayang na oras. Magdamagan akong nagkarga. Kahit alam ko na punong-puno na ng karga ang gamit ko. Maging ang katawan ko noon ay umaapaw na ang bakod. Pero hindi ako tumitigil nun. Umabot pa ito hanggang sa sumunod na araw. Timbang pa rin kahit anong gawin ko. Maaari akong makagamit ng mga talandro sa kanan pero mas malakas talaga ang kaliwa. Magpaganon pa man, nagsawalang bahala na lamang ako nun. Ang inaasahan ko lamang noon ay kung anong kayang gawin ng kauri ng tiyo. Bagaman nasabing mas malakas ang unang uri pero mas marami naman ang kaanak ng tiyo nun. Pagsapit ng hapon, natipon ng lahat. Kumbaga buong puwersa ang lulusob. Kung ano ang nakita ko noon nang lusubin namin ang angkan ng mga mambabarang. Ganon din ang nakikita ko sa mga sandaling yon. Yung magkakapatid na parang negrito. Makikitang napaka-kondisyon ng mga ito. Lahat sila'y suot ang kani-kanilang tangan. Nabanggit ko naman ang mga tangan nila, diba? Maliban na lamang sa bangkilan, si Mang Omar at Tiyo, bukod sa ordinaryong tangan kasi, ay may bangkilan ng pares ito. Hindi ko alam kung para saan ang bangkilan. Basta sa pagkakaalam ko noon ay uri ito ng aswang na mukhang baboy ramo. Pero mga alaga ito ng mga diwata. Kagaya ng nakagawian, siyempre, sasakay na naman ako kay Mang Omar. Ito lamang kasi ang pinakamalaki sa kanila. Malapad ang katawan, matangkad pa. Tingin ko ay nasa 6 ang tindig. Malaki talaga siya. Parang higante at ang lakas-lakas nito. Pagsampa ko pa lamang sa likuran, sumirit kaagad ng takbo. Pinikit ko na lamang ang mga mata ko noon. Gawa ng alam kong may hilo lamang ako kapag minasdan ko pa ang paligid. Napakadali lang naming nakarating nun. Parang LBC sa kasalukuyan. Kaagad akong binaba pero nasa gitna kami ng kagubatan. Walang kabahay-bahay doon. Si Ka Franco ang nagdikta kung saan maaaring naroroon ang 2 gabunang gumagala. Si Ka Franco kasi ang may pinakamalakas na pakiramdam. Bihasa ito sa mga marka. Aminado akong malakas din naman ang pakiramdam ko pero ibang-iba ang pakiramdam ng mga aswang. Malaagila ang layo ng tingin ng mga ito. At ang pang-amoy, masahol pa sa aso. Tinuro na ni Ka Franco ang lugar. Ang sabi pa nito'y nasa loob lamang daw ang gubat. Maaaring alam na din ng mga ito na naroroon na kami. Kung maghihiwalay man daw kami ay dapat alisto at kaagad magbigay abiso sa pamamagitan ng pagsenyas. Ito ay oras na malagay sa alanganin. Matapos noon, walang ano-ano ay kumilos na kami. Siyempre ang kasama ko si Kuya Ed at Mang Omar. Napapagitnaan nila ako. Ang lalaki pa ng mga hakbang na akala mo siguro mabilis ako maglakad. Napakadilim pa naman ang mga panahon na ito. At ni isa sa amin noon ay walang dalang ilaw. Pang-amoy lang ang inaasahan at malakas na pandinig noon. Pero habang naglalakad kami noon ay unti-unti namang kumakalas ang iba papalayo. Kumbaga nilalambat namin ang lugar.
Si Kuya Ed ay parang hindi ka panipaniwala ang muka. Madalas ko kasing nakikita itong nakangisi pero ng mga sandaling yan, napakamabalasik. Hindi ko na lamang binati pa. Baka kasi maalala nito ang pangungumedya ko sa kanya. Ilang saglit lang. Ang grupo ng mga negrito noon ay nagpulasan na. Wari bang may nakita ang mga ito? Sina Tiyo naman at ka Franco ay nakikita ko sa unahan sa bandang espasyo pero iba na ang forma. Para bang sobrang agresibo. Habang ang mga nasa tagiliran ko naman ay wala pang ginagawa pero si Mang Omar noon ay nakatuon ng atensyon sa mga negrito. Hanggang sa nakarinig kami ng sipol. Ito na yung senyas at sa kinaroroonan ng mga negrito ito nanggagaling. Kagad akong hinila noon ni Mang Omar at ang sabi magmadali daw kami noon. Sa mga sandaling yon ay hindi na magkawari ang pagtakbo ko. Hila-hila ako ng malaking tao. Akala sigura'y maayos ang daan nun. Hanggang sa nakita namin sa unahan ng mga negrito. Nakatuon ang atensyon nito sa ibabaw ng pangpang. Sa dulo pala ng lugar na yun ay pangpang na. Kagad ko namang sinipat ang mga nakikita nila. Hanggang sa nakakita ako ng dalawang imaheng nakatungtong sa ibabaw ng pangpang na yon. Napamura si Mang Omar ng mga sandaling ito. Napakahirap pa naman ang lugar. Nagkataon pang nasa itaas banda ang kalaban. Tiyak na kapag kumilos daw kami ay wala na kaming maaabutan nun. Ilang saglit lang ay bigla na lang nawala si Kuya Ed. Tapos ay yung mga negrito. Nagpulasa ng mga ito. Pero kakaiba na ang postura ng katawan nila. Alam kong nasaan yung halimaw na ang mga yon. Habang kami naman noon ni Mang Omar ay parang wala lang. Inaantay ko siyang maghudyat kaso na natili lamang kami sa lugar na yon. Kung kaya na may napatanong ako kung ano ang gagawin namin nun. Ang sabi niya naman sa akin ay wala daw kaming gagawin kung hindi ang magantay. Hindi naman umano nawawala sa paningin namin ng mga gabunan na nasa itaas nun. May konting liwanag naman nun. Maganda ang panahon. Namimitwi ng langit at pasilang na ang maliit na buwan. Kaya kahit madilim ay nakikita ko ang mga aswang sa itaas. Wala naman akong sinabi pa kay Mang Omar. Dala ko noon ang sisidlan ng mga kagamitan ko. Hindi ko pa nilalabas sa mga yon. Kapag binuksan ko ang sisidlan, tiyak ay maaasiwa na sa akin si Mang Omar. Saka ko na lamang din isusuot ang 3 bao kapag may nangyari na o hindi naman kayo nakahuli na ng isang kalaban. Ilang saglit lamang ay naglaho yung nasa itaas. Dito na ako dinakma ni Mang Omar. Tapos lapag sa kanyang likuran na parang batang napakaliit. Eto na naman. Matapos kong makasakay sa likod ay kumaripas ng takbo si Mang Omar. Pero ng mga sandaling ito, hindi maayos ang dinadaanan niya. Hinilamos ko noon ang mga damo at maliliit na tangkay. Dapa ako na dapa na parang baliw. Walang pakinoon ng mama. Basta takbo lamang ito ng takbo pero habang nangyayari yon, nakakaramdam ako ng kakaibang init sa katawan. Galing ito sa katawan ni Mang Omar. Yun bang tila sumisingaw? Basta napakainit talaga. Sinipat ko pa ang bandang kaliwa ng pisngi. Napakapangit na mukha niya. Naganyong aswang na pala ito. Medyo bumaho din siya at parang may tilagsik ng laway na mula sa bibig niya na tumatama sa akin nun. Ang baho talaga. Gusto ko noong magreklamo pero pinili ko na lamang manahimik. Ang pagtakbo pa ay pagapang na ito na wari ba'y malaking unggoy. Paakyat kami noon at nang makarating sa may itaas, nakita ko sila Tio Raul.
Napapalibutan nila ang dalawang gabunan doon. Ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko gawa ng ibang-iba ang itsura. Ang lalaki ng mga ito na parabang mga oso. Nakadapa na parabang susunggab nun. Napausal na lamang ako noon ng mga kataga. Siyempre malupitang puder at bakod kaagad ang ginawa ko noon. Sinabayan ko pa ng horem na palipad hangin. Kung saan ako nakatingin, doon tatama ang orasyon. Pero nagulat ako nang walang epekto yon. Hindi ko man lang nakita na nagkaroon ng reaksyong iba. Sa halip ay ganun pa rin. Tama nga si Tiyo nun. Sinabi ko kay Mang Omar na ibaba niya ako para na kasing mabibiyak ang puwet ko nun. Mantakin niyo, ang postura ko kasi ay parang palaka sa likod ng mama. Tapos nakalambitin pa. Binaba niya naman ako at tinangka kong lumapit. Kaso ay dinuro ako ng kamay at pinangdilatan ng mata ng Tiyo nun. Wag na wag daw akong lalapit. Nalilito ako noon sa kung anong gagawin. Ang taladrong pinalipad ko galing sa kanan ay walang silbi. Hanggang sa hindi na ako nakatiis noon. Kinuha ko na ang 3 bao. Kaagad kong sinuot ito. Kitang-kita ko ang reaksyon nila Tiyo noon. Sumimangot ang muka. Bigla na lamang lumipat ng pwesto. Ang sabi pa sa akin ay kung ano daw ba ang ginagawa ko. Ang sabi ko naman, inihanda ko ang gamit ko. Pero alam niyo ba, humanga ako noon kay Mang Omar. Hindi ito umalis, pero yung mga mata ay nakatitig sa akin ng hindi maganda. Sina Kuya Ed noon at ang magkapatid na Negrito ay nasa kabilang banda. Naaasiwa din ito at pinangdidilatan pa ako ng mga mata. Animal kang kugtong ka! Mamaya na dapat! Diyos mio ni mo, oy! Wika ng Tiyo nun. Pero hindi ako nakinig sa kanya. Wala kasi silang ginawa kung hindi makipagtitigan lamang sa kalaban. Ako naman noon kahit natatakot pero hindi ako nagpapahalata. Umabante ako ng lakad hanggang sa ilang distansya na lang sa akin noon ang mga unang uri ng gabunan na yon. Sobrang nakakatakot sila nun. Hindi naman gumagalaw at nagkataon na ang atensyon ng dalawa sa akin nakatuon. Paglapit ko pa, napansin kong bahagyang umatras sa mga ito. Isang indikasyon na natatakot sila. Panaisipat naman ako noon kila Kuya Ed. Sinisenyasan ko ng kamay pero hindi ako naiintindihan. Ano ba? Pagkakataon no? Wika ko sa sarili ko noon. Ilang saglit lang ay sumunggab na si Kuya Ed. Sumabay dito ang magkapatid na Negrito at lumusob na rin si Mang Omar noon. Nagkaroon ng saglit na salpukan pero kaagad din napabagsak ang dalawa. Marahil, medyo napag-isip o nag-isip ang mga ito sa akin noon. Matapos noon ay bigla na lamang nag-anyong tao ang mga ito. Nakahubot-hubad, walang tabon maski maliit ang katawan. Kitang-kita lahat sa kanila. Hindi maipagmamayabang ang mga kargada nito. Ang liliit. Inipit ni Mang Omar ang isa. Nag-iiyak ito dahil halos palian na. Kagad nagtanong si Ka Franco kung bakit umano nakarating ang mga ito sa teritoryo namin. Hindi nagsasalita ang isa nun. Kaya naman sinikmuraan ng tiyo ko ang isa. Doon, isiniwalat ng mga ito ang anong pakay. At totoo nga, na ako talaga ang sadya nila nun. Wala daw ibang tao na may kayang puksain ang hukluban kung hindi ako lang. Dahil nakarinig umano sila ng balita patungkol sa puting mambabarang.
Biro mo, sikat na pala ako noon. Pero partikular lamang ito sa mga taong may karunungan. Ito namang si Mang Omar ay nanggigigilat at hindi na malayang wala ng buhay ang iniipit niya. Hindi na ito gumagalaw. Ikaw ba naman ang maiipit ng malaking tao sa leeg, diba? Nagalit pa noon ang tiyo gawa ng ba't umano pinatay. Ang sabi naman ni Mang Omar, tumigil na lamang daw sa paghinga nun. Kalokohan, di ba? Paano hindi titigil sa paghinga ipit na ipit nga. Magpaganon pa man, may isa pang bihag na nalagasan na ng isang unang uri. Ayon pa kay Ka Franco, magpapalipas muna umano kami ng gabi sa lugar. May bihag na kami nun. At sa puntong yun ay gawin ko na umano ang ipinag-uutos ni Tio Raul. Ito yung pag-aralan ko umano kung anong kahinaan ng mga gabunang kalaban. Ang sabi ko naman, hindi na kailangan pang pag-aralan. Naasiwaan man pala ito sa akin. Dahil na rin yun sa suot kong kwintas na may 2 panig nun. Hindi nila alintana ang orasyon ko pero sa kwintas, takot sila. Sumabat naman si Tio na tama umano ako pero pati umano sila nadadamay. Ewan ko ba kung anong meron sa kwintas na yon. Bakit takot na takot sila doon? Bao lang naman na may selyo ng pentagram, Solomon at Satur. Sa bagay, may karga naman talaga yon. Pero hindi yun sapat para isiping napakalakas. Siguro ay may sumpa talaga ang gamit kaya naman pinakaiingatan ito ng tiya dati. Nakilala namin ang pangalan ng bihag. Cesar ito. Mantakin yung binata pa. Akala ko noon ay matanda na. Yung isa naman ay sakto lamang sa edad noon pero patpatin. Ito yung napatay ni Mang Omar pero kapag nag-anyong gabunan, ang lalaki. Nasabi ko pa kay Tio na hindi naman pala malakas sa mga gabunang yon. Tsaka isa pa, hindi ito peligro sa buhay ko kahit patugisin ako. Isang patunay na dyan kung paano sila matakot sa akin nun. Ang sabi naman ng Tio ay hindi niya inaasahan na magiging ganoon ang kalalabasan. Masyado lamang umano niyang minamaliit ang kakayahan ko nun. Nagpalipas nga kami ng gabi doon pero alam niyo ba, kahit pag-idlip ay hindi ako nakapagpahinga. Ewan ko ba, hindi talaga ako makatulog noon. Hindi naman siguro dahil sa gubat yun at namamahay ako. Gawa ng ilang araw na akong walang tulog at dapat ay makakaramdam man lamang ako ng pagkapagod noon. Ang mga gabunan nga noon ay nakatulog na dapat gising ang mga ito dahil may buwan. Ako lamang ang hindi talaga nakakatulog. Ang bihag naman ay animoy suman itong balot na mga baging. Imposibleng makawala gawa ng pati paa ay tinali. At ang katabi pa nito, si Mang Omar. At dahil nga sa hindi talaga ako dinadalaw ng antok ay pinili ko na lamang na maglakad-lakad. Tinatanaw ko pa noon ang baba mula sa gilid ng pangpang. Nakakalula ang lalim nun. Tapos ay ginala ko ang paningin ko sa paligid. Napakapayapa at ang ganda ng simoy ng hangin doon. Hindi ko na suot noon ang 3 bao. Nakasilid na ito. Reklamo kasi ng reklamo sila noon. Pero dala-dala ko lagi sa may sisidlan. Hindi pa ako nakontento at naglakad pa ako hanggang sa makarating sa kabilang bahagi. Doon ay tanaw ko sa malayo ang maliliit na ilaw. Nawari ba'y galing ito sa mga bahay. Naupo muna ako sa may damuhan. Pinagsawaan ko noon ang magandang tanawin. Lalong-lalo ng buwan. Hanggang sa nakailingan ko na lamang ang malakas na huninon. Para ba itong uwak? Pero napakalakas na animoy dambuhalang ibon. Hinayaan ko na lamang pero ang huning yon
ay unti-unting nag-iiba. Yun bang parang nagtunog iyak ng malaking baboy. Kagad akong tumayo. Hindi naman siguro aswang dahil wala naman akong nararamdamang presensya nila. Maliban na lamang sa mga aswang na kasama ko at yung bihag. Hanggang sa ilang saglit lang ay ganoon na lamang ang pagkagulat ko noon. Bigla na lamang may sumulpot sa harapan ko. Napaamba pa ako ng pagsuntok noon kasabay ng pagbitaw ng kataga. Kaso, rumihistro sa paningin ko ang nakatalikod na si Kuya Ed. Napabitaw ako ng mabigat na salita. Ginulat mo naman ako. Pero hindi nagsalita si Kuya Ed. Nakasimangot ang mukha nito habang nakatingin sa isang direksyon. Sa bandang baba ito kung saan may padahilig na lupa. Anong ginagawa mo dito? Huwag kang pakumpiyansa, Roberto ah. Mabuti na lang naramdaman ko kaagad. May aswang sa baba. At kung hindi ako nagkakamali, unang uri ng gabunan yon. Sina Kuya Raul kumilos na, pero naroroon sila sa kabila. Hindi ako nakakibo. Napapailing na lamang ako noon. Masasabi kong literal na malakas nga talaga ang pandama ng mga aswang pero ang ipinagtataka ko noon, yung huni, malapit lang. Dapat ay mararamdaman ko din na may kalaban. Tinanong ko si Kuya Ed kung bakit. At ang sabi niya ay mauutak at may ilap ang unang uri. Magaling magkubli ang mga ito ng kanilang presensya. Pero sa kapwa aswang, malalaman umano nila ito. Tinuro pa ni Kuya Ed kung saan banda. Tama at doon ko rin naririnig ang huni na yon. At tama din siguro na magaling magpanggap. Mantakin niyo huni ng uwak. Tapos napalitan ng baboy. Gabunan pala. Ilang saglit lang ay nagmungkahi si Kuya Ed na umalis na daw kami sa lugar. Ang tugon ko naman ay bakit hindi na lamang namin hulihin din. Pero ayon kay Kuya Ed, hindi umano ito nag-iisa. Hindi dalawa. 4 na kalaban ang nasa baba nun. Dapat ay mag-ingat umano kami. Bagamat may kakayanan daw ako pero hanggang sa pagtakot lamang sa kanila. Maliban na lamang umano kapag nasa sapat ng edad ko at meron ng sapat na eksperyensya. Sumunod ako kay Kuya Ed. Pero panay sipat ko doon sa kinaroroonan ng mga kalaban. Nakita ko sa unahan sila Tio Raul. Kasama nito si Mang Omar. Sila lamang dalawa. Kaagad namang sinabi ni Kuya Ed na kamuntikan na daw akong madali ng mga kalaban. Mabuti na lamang umano ay naabutan niya. Pinagalitan ako ng tiyo. Ayon dito ay para umano akong hindi nag-iisip. Alam ko na nga daw na nasa gitna kami ng tensyon. Hindi pa nag-iingat. Tama naman ang tiyo. Hindi ko nga naisip na nasa piligrong kalagayan kami noon. Raul, pwede nating harapin yung mga yan. Bagamat marami pero may tiwala ako sa pamangkin mo. Hindi mo din siya kailangang pagalitan. Alam niya yung ginagawa niya. Sambit ni Mang Omar. Tama Omar. Mapagkakatiwalaan siya pero tiyuhin niya pa rin ako. Ano't ano pa man, responsibility ko siya. Omar, hindi muna natin sila harapin. Bihag natin ang isa sa kanila. At dahil dito, sila ang kusang lalapit sa atin. Huwag nating pahirapan ang mga sarili natin. Lalo't narito na sila at hindi na kailangan pang puntahan. Wika naman ang tiyo nun. Sa kabuuang pagkakaintindi ko ay mananatili lamang talaga kami sa lugar. At ayun nga ang nangyari nun. Bumalik kami kung saan naroroon ang bihag. Pinaalam ni Tio sa kasamahan na kusang lumalapit ang mga kalaban. Pero wag umano kaming magpakabahala.
Marami umano ang mga ito at posibleng kasama na ang dalawang ubaning gabunan. Kagad namang sumabat si Kuya Ed. Ang sabi niya ay 4 lamang daw ang nararamdaman na nasa paligid nun. Hindi niya ramdam ang pinuno. Nakalimutan mo na ata na pinuno si Tamel at kasama ng kapatid niya. Sila ang namumukod tanging aswang na nagpahirap ng ating angkan dati. Aminado akong malaki ang naitutulong sa kanila ng nahuling hukluban. Pero ibang klase ang mga ubanin, Ed. Aakalain mong wala pero naririyan pala yung mga yan. Basta huwag magkukumpiyansa. Hanggat maaari, huwag tayong maghiwa-hiwalay. Mungkahi ni Tio. Wala naman nang nagbigay opinyon pa. Ang mga magkapatid na Negrito hindi makitaan ng pagkatakot. Sa halip ay sinabi pa ng isa na nakahanda umano sila sa anumang mangyari. Patayan na umano kung patayan. Inabot na lamang kami ng madaling araw noon sa kakaantay. Nakabuklod lamang kami sa iisang lugar. Ang bihag naman ay pinapaiyak ni Mang Omar. Pinaparusahan nang sa ganon ay papilitang lumabas sa mga kalaban. Pero walang nagpapakita. Hanggang sa lumipat kami ng lugar. Doon na mismo malapit sa kung saan ko narinig ang huni. Bagamat natatanaw namin mula sa taas ng lugar. Pero napakasukal naman. At wala kaming nakikita noong konting pahiwatig na merong aswang. Maliban na lamang sa pakiramdam kung nasaan sila noon. Naroroon pa rin naman na para bang nag-aantayan lamang sa mga sandaling yon kung sino ang unang gagawa ng hakbang. Ang sabi pa ng Tio, pahirapan umano ang sitwasyon. Hindi lumalabas ang kalaban. At kung sakaling papabayaan namin ito, masusundan kami sa lugar namin. Kaya talagang haharapin ang mga aswang na yon pero aantayin naming lumitaw ang mga yon. Kapag nasa liblib kasi, pabor sa kanila, lalo na't nasa lantad daw kami noon. Nakamasid lamang ang mga kalaban. Kapag lumapit kami, hulog sa patibong. Patuloy pa rin sa pagpapaiyak si Mang Omar kay Cesar. Gulpi sarado na ito at panay sangbit pa si Mang Omar na hindi ba daw lalabas sa mga kalaban. Mamamatay na lamang umano ang kasama nila sa kakagulpi niya. Pero wala talaga. Naisip ko noon ang uutak talaga ng mga unang uri ng gabunan. Dito na napili ni Tio Raul na lapitan ng naturang lugar. Pero siya lamang umano. Titignan niya sa malapitan ng sitwasyon. Yan ay kung papalarin niya makita ang mga kalaban pero kapag hindi ay babalik siya kaagad nun. Pumayag si Ka Franco. Pero si Kuya Ed hindi. Kung bababa man umano si Tio, kami na lamang umano lahat dahil maaring sunggaban na lamang si Tio noon. Mabibilis pa naman umano ang mga unang uri noon. Sumang-ayon si Mang Omar sa naging opinyon ni Kuya. Tumango na lamang si Tio noon pero sinabi niyang posible kaming malagasan. Puis buhay kapag kaming lahat. Hindi nagsalita ang magkakapatid na Negrito. Tahimik itong nauna. Magkakasunod at unti-unting nagpapalitan niyo sa pagiging aswang. Sumunod na si Kuya Ed at Tio. Ako naman ay nasa gilid lang noon ni Mang Omar. Sumunod na rin kasi si Ka Franco. Tara na Mang Omar. Sambit ko. Hayaan muna natin sila muna. Kailangang maprotektahan ka. Teka. Ayan. Sumunod na tayo. Pero wag na wag kang lalayo sa akin, Roberto. Parang paslit na hinahambalos ng kamay ni Mang Omar ang bihag. Sa tingin ko na naipatay na yon. Hindi na kasi gumagalaw pa. Matapos noon ay naglakad na si Mang Omar.
Sumunod naman ako pero ang atensyon ko ay naroroon sa mga negrito. Ilang distansya na lamang ang mga ito ay makakarating na sa kung saan posibleng naroroong nakakubli ang mga kalaban. Ako noon, dahan-dahan kong dinudukot ang 3 bao. Kasabay pa nito ay nabibitaw na ako ng mga talandro. Kanan ang pinapakawalan ko noon kahit alam kong hindi umuubra. Para bang nalango ako sa alak. Bigla na lamang akong nahilo dahil ito sa epekto ng pagsasabay ng 2 karunungan. Sinenyasan ko si Mang Omar. Ang sabi ko'y lumayo siya ng konti at baka tamaan ng pinapakawalan kong orasyon. Dagdag ko pa, gagamitin ko na ang 3 bao. Kagad namang lumayo si Mang Omar. Sila Tiyo noon ay saglit pang napatigil at tumingin sa akin. Habang si Kuya Ed naman ay biglang sumimangot ang mukha. Nakakatiyak akong dama nila ang lakas ng binitawan kong kataga. Sa kanila lamang tumatalab ang mga yon. Pero sa kalaban, parang hindi. Napapailing na lamang ang Tiyo pero hindi ito nagsalita. Sa halip ay nagpatuloy na lamang sa paglalakad. Ano bang nakain ng 3 negritong yon? Bigla na lamang kasing pumasok ang mga ito sa kakahuyan. Sinigawan pa ng Tiyo pero hindi napigilan ng mga ito. Natitiyak ko noon na nakita na ng mga ito ang kalaban. Siyempre, ang pangit namang tingnan kung hahayaan lamang namin yun, di ba? Sina Tiyo noon ay napilitang pumasok na rin sa kakahuyan. Sinaka Franco ay kumilos na rin at sumunod ito kay Kuya Ed na kasalukuyan noong sumasalisi. Habang si Mang Omar, parang baliw itong nagkukumahog sa pagbaba at dumog lamang ng dumog sa masukal. Ilang saglit lamang ay nakakakilabot na pag-angil ang narinig ko. Bukod pa dyan ay kaluskusan at alog ng mga puno kung saan-saan. Ako naman noon, nagdalawang isip na ipagpatuloy ang pagbitaw ng mga kataga. Naroroon na rin ang mga kasama ko at baka tamaan ng mga ito. Nagdadalawang isip na rin akong sumunod nun. Wala na kasi akong nakikita. Hindi ko na sila masilayan pa. Natakot ako bigla pero tinapangan ko na lamang ang sarili ko. Bumaba pa ako hanggang sa makarating ako doon sa kakahuyan. Nanlaki ang mga mata ko dahil nakita ko ang isa sa mga negrito na nakabulagta. Kaagad ko itong nilapitan, pero wala na itong buhay. Biyak ang dibdib na waribay sa pilitan itong binuksan. Napamura ako noon. Nag-aalala ako noon baka sila Tiyo ay may nangyari na din sa mga yon. Pero patuloy ang naririnig kong angil. Halatang nagbubuno sila pero sa iba't ibang direksyon. Ubabante pa ako ng lakad hanggang sa nakakita ako ng 2 labi. Nakahubot-hubad na tao. Hindi ko kilala ang mga yon at alam ko sa sarili ko. Nakalaban ng mga ito. Walang mga sugat ang mga yon. Para bang nanghina lang. Buhay pa nga ang mga ito dahil gumagalaw pa. Pero halatang patungo na rin sa kamatayan. Hindi ko na lamang pinakialaman ang mga yon. Nagpatuloy pa ako sa paglalakad. Suot ko na ang 3 bao noon at naghanap ako ng pwesto kung saan ko isasagawa ang pangbarang. Makita ko lang isa sa kalaban. Tiyak ay hahabulin ito ng mga insektong papakawalan ko. Hindi pala tinatablan ng orasyon na. Bueno, barang ang gamitin natin. Hanggang sa nakahanap ako ng lugar. Kagad akong kumuhit sa lupa ng baliktad na bituin. Nilapag ko doon ang 2 salagupang sa gitna at tinabihan ko ng 2 itim na kandila. Hawak-hawak ko naman noon ang pampantok dahil hindi uubra ang barang kung hindi papantukin muna.
habang nagdarasal ako ng napakaraming kataga. Kombinasyon ng mga buhay na salita mula sa kanan patungong kaliwa. Dahil nagpapalit ako ng karga nun. Sinimulan ko kaagad ang horem sa pagbarang. Pero parang nababaliw na ako nun. Kung ano-ano na lamang ang naririnig ko. Lumakas ang huni ng kuliglig. Narinig ko uli ang boses na waribay galing sa ilalim ng lupa. Kasabay pa dyan, ang sigaw ng mga nagsusumamong mga kaluluwa. Umiikot din ang paningin ko noon na para akong papanawan ng diwa. Alam ko sa sarili ko na nilulukob na ako ng kadiliman, pero naging matatag ako noon. Kailangang kontrolado ko pa rin ang sarili ko. Hanggang sa nasipatan ko ang isa sa mga kalaban. Hinahabol nito si Kuya Ed. Halata kay Kuya Ed na sugatan na. Isang duro lang, para bang may malakas na hangin ang humampas sa katawan ko. Nagsimatayan ng kandila. At doon ay hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Bumigay ang katawan ko. Hinimatay na ako noon. Nagising na lamang ako. Medyo maliwanag na. Naroroon pa rin ako sa pwesto kung saan ko isinagawa ang barang. Napakabaho ko. Sumuka ako. Halos niligo ko ang sarili kong suka. Marahan akong tumayo. Napakasakit ng ulo ko noon. Kumapit pa ako noon sa maliit na puno. Hinahagilap ko sila Tiyo. Hindi ko sila makita. Kinakabahan na ako noon. Umabante ako ng lakad hanggang sa... Hindi na kita ginising. Hinayaan na lang kitang magpahinga. Anong nangyari sa'yo? Wika ni Kuya Ed. Paglingon ko sa gilid ko, si Kuya Ed ang nakita ko. Nakaupo at nakasandal. May sugat ito sa dibdib. Para bang nahimasmasan ako noon. Napangisi ako dahil buhay pa ang kuya. Pero kaagad akong nagtanong kung nasaan na sila Tiyo noon. Ang tiyo mo. Ano Kuya Ed? Magsalita ka. Anong nangyari sa kanila? Napasigaw ako noon. Binibitin kasi ako ng kuya at mas lalong kinakabahan ako. Hanggang sa sinabi niyang nililibing daw umano nila Tiyo at iba pa ang mga labing napatay. Ang nasawi lamang daw sa grupo namin ay yung isang nakabungad malapit sa bulwagan ng kakahuyan. Napatingala ako noon. Lumuhod sa lupa. Nagpasalamat sa Ama. Mantakin niyo, kampon ako ng dilim pero doon ako sa kanya nagpapasalamat. Hindi na ako nahiya noon. Umiyak ako. Walang mapaglagyan ng tuwa ko. Bagamat nawalan kami ng isa pero nagwagi naman. Nagtanong ako kay Kuya Ed kung naubos ba ang kalaban. Pero ayon sa kanya, yung Victor umano ay nakatakas nun. Marahil ay hindi umano nito kinaya ang dami nila. Habang hinahabol kasi si Kuya Ed, ay bigla na lamang lumisito ng daan at lumayo hanggang sa naglaho nun. Hindi ko alam Ang hina pala nila. Maging yung abuhin na si Tamil. Naku po, napuksa ni Kuya Raul. Yun lang naman yung nangyaring laban nila Maliban na lang sa akin na naging dihado ako. Yung ibang mga kasamahan, hindi na makatayo ng abutan namin. 2 ata yun. Yun lang talagang 2 abuhin ang lumaban at 2 pang iba. Napapailing na lamang ako noon. Kung hindi ako nagkakamali, ang talandrong binitawan ko ang maaaring tumalab. Ito yung habang pababa ko ng lugar. At yung pagtakas ng ubaning si Victor, malamang sa malamang ay tumama noon ang tinatawag kong barang. Hindi ako maaaring magkamali. Kung yun nga ang humabol kay Kuya Ed,
Paniguradong natamaan yon kaya tumakas. Ilang saglit lang ay dumating na sila Tio. Walang sugat si Tio. Si Mang Omar lamang ang sugatan at bali pang isang kamay. Ang natira naman sa magkakapatid na Negrito, 3 na lamang, puro sugatan. Habang si Ka Franco naman ay naghihitit pa ng tabako at wala man lamang mantsa. Lumapit ang Tio sa akin. Akala ko'y papagalitan ako pero bigla na lamang akong niyakap at narinig ko ang pag-iyak nun. Nagpasalamat ito sa akin na kung hindi daw dahil sa akin ay malaki ang posibilidad na naubos sila. Nabawasan umano ng lakas ang mga unang uri nun. Natamaan lahat ito at yung mahihina ang katawan ang unang bumagsak. Kumbaga ang ginawa na lamang nila ay tuluyan na mga ito. Pero nakatakas si Victor. Ang sabi ko na may nakatakas yon. Pero baon-baon nun ang 2 salagubang ko. Hindi ka ba ginigising ni Ed? Sumuka ka kasi. Inutusan ko si Ed na ilipat ka. Baka maligo mo yung sarili mong suka. Napakabaho mo, Roberto. Ed, di ba sabi ko gisingin mo? Hinayaan mo lang? Ang ganda na sana ng tagpong yon. Makabagbag damdamin. Pero nag-iba ang ihip ng hangin. Nagpantig ang tenga ko noon. Kung hindi ako nagkakamali, pinagkakatuwaan na naman ako ng Kuya Ed. Tinitigan ko ito ng masama. Yung mukhang parang hindi makabasag-baso pero bigla na lamang siyang tumalikod at naglakad palayo. Walang singlupit. Napapailing na lamang si Ka Franco noon. Si Mang Omar naman ay halatang natatawa pero pinipigilan lang. Lintik talaga tong si Kuya Ed, Tio Raulo. Walang pinipiling oras. Tinitira na lang ako lagi. Hinayaan lang ako dun, animal talaga. Nagpakahirap ako na iligtas siya. Ay nako, traidor! Yari ka sa akin. Pinapatulan mo kasi, Roberto. Sabi ko naman sa'yo, si Raulo yun eh. Naging matagumpay ang pagpuksa sa kalabang gabunan. Pero hindi pa rin tiyak dahil buhay pa si Victor. Hindi din ako naniniwala noon na yun na lamang ang natira sa unang uri ng gabunan. Magpaganon pa man, kumpiyansa na kaming nabawasan man ng isa, pero ang kapalit naman ito ang tagumpay. Malaking tulong na rin yon para sa mga inosente. Pagka-uwi namin ay dama namin ng lungkot at tuwa noon. Ilang araw lang ang nakalipas, may 2 albularyo ang bumisita sa lugar namin. Sa mura kong edad na yon, ako pa ang hiningaan nila ng payo kung paano ko daw isinasagawa ang mga karunungan ko. Gusto nilang matuto. Ang hirap namang magturo sa matatanda na. Isa pa, hindi ko talaga alam kung paano ipaliwanag ang lahat. Napakahirap isa-isahin. Mabuti sana kung maiintindihan ka agad. Paano na lamang kung hindi, diba? Ang naiisip ko sana noon ay ibibigay ko sa kanilang aklat. Yung 3 aklat mismo pero iniwan ko ang papel na pinagtagpi-tagpi. Bala ko pa nga sanang ibigay pati yung malaking salamin pero inabisuan ako ng Tio. Huwag ko daw gawing biro yon. Hindi pwedeng ibigay sa ibang tao ang mga gamit, lalo na yung 3 aklat. Baka ito pa ang dahilan ng magkaroon ulit kami ng banta sa mambabarang. Nababaliw na ba umano ako nun? Maging ang salamin, napagdiskitahan ko pa. Kaya yon, napilitan akong turuan sila pero ilang mga kaalaman lang. Yun lang sa tingin ko na hindi magagamit sa masama. Hindi ko tinuruan ng barang. Nagpabalik-balik ang mga ito na wari ba'y gustong ubusin lahat ng nalalaman ko. Hindi naman pwede yon. Magkakaroon ako ng kakumpetensya kung ganon. Mabuti sana kung kapareha ng adhikain ko. Paano kung gagamitin sa hindi maganda, diba?
Hindi natin alam. Baka may binabala kaya magpapaturo. Albularyo, tapos lumalapit sa may kaalaman sa barang. Diyan pa lamang ay hindi na magandang sinyalis yan, kaya hindi talaga ako nagbitaw sa kanila ng mga malalalim na karunungan. Basta ang naaalala ko nun, gumawa lamang ako ng mga kataga na lika-lika ko lang at ibinigay sa kanila. Yun bang tira bahala, kahit hindi naman buhay na salita. Natatawa na nga lang ako nun. Hanggang dito na muna ang kwento ko. May mga ibabahagi pa ako. Huwag kayong mag-alala. Mahaba pa ang karanasan na ito. Pero gaya ng sinabi ko, iisa-isahin natin yon hanggang sa abot ng aking makakaya.